バックはアップしよう。はい、今。もう一回。もう一回言って。引っ越しはあと。これマスクでかいね。今度。ピカーピカー。Guys, so ngayon ay aming hikushi, lipat bahay niya namin today. So, ayan na. Paalis. Malapit na din matatapos. So, yung sila kuya, sabi kuya. Nag-rest muna sila kasi parang 2 hours na ata sila naghahakot. So, ayun. Pahinga muna guys kasi, pagod din. Sa 3rd floor kami. So, ayan. So, baka alas 6 to matatapos o alas 5, I think. Alas 5 siguro, no? Ganun. So, let's go! Hana-chan! Bye-bye, Suru. Bye-bye, ste. Bye-bye. Bye-bye! Oyashimi nasai. Arigato shita ne, Hana-chan saki. Arigato. Arigato! Bye-bye! Sayonara!
So today guys, bumili kami ng mga gamit ni Hana sa school. Dahil yung mga gamit namin niya dati sa school, Eugene, from Nenshusang to Nenshusang is nasa Singapore pa. So, hindi namin nadala, diba? So, today, we have to buy. So, hayun. Yan, binili na namin lahat. So, dahil, meron talaga yan siyang mga guys. Meron talaga siyang mga gamit. Yung mga, yan, yung bags. Yung lalagyanan yan. May gamit, gumawa ako ng mga lagyanan yan, ng mga bag niya dati. So, ayun. Na may pen, yan, sa nameplate niya para hindi masira yung kanyang damit. Ayan, ang cute, diba? Meron talaga siya niyan, guys. Gumawa talaga ako niyan, sariling sikap. But, wala magagawa, so we have to buy. So, ayan, guys. Hindi kita ni George. So, ayan, ang cute naman yung nabili namin. Mura na lang din yan siya, eh. So, yun yung niya, yung sapatos niya sa loob ng school. Bushi niya, bumili na kami kasi. So, yun yung ang kanyang towel. Lalagay niya sa lagyan na ng kanyang lunchbox. Ayan. So, ang ingay ng aming bahay. Yung bag niya, pwede na lagyan na ng ayan, pwede na, hindi na ako mag-aayon. So, pwede na, ilagyan ko na ng yan, ng kanyang pangalan. So, ayan. Ayan, yun, lagyan ng pangalan yan. Tapos niyan lahat, guys. So, today, ayun, yung kanyang, gamit niya sa school, ayan. Pag mag-aasubi siya sa labas. Kasi, puro naman siya eh, play lang eh. Ang ganda ng school nilang yun, guys. Gusto ko. Ang ganda talaga sa Japan, no? Ang ganda din naman sa Singapore, pero mas bet ko dito sa Japan. Mas gusto ko dito. Kalo niya. Yung sombrero. Yung rin na kutsu, tsaka yung sa seal. Yung everyday niya, yung tulip na yan. Everyday niya yan. Pag pumasok siya, lalagyan niya ng seal. Ayun. Hi, Sushi Buddy! Doon pa yung ako lalagyan niya ng seal. Hey, Sushi Buddy! So, ang tagal na namin hindi nakapag-video, guys. So, ngayon, mag-video kami ni Hana. Mag-haul kami ng mga binili namin sa Cando. Kasi, so, palagi akong bumibili, guys. Ang dami ko nang nabili. Ay, but, hindi kami nakapag-video dahil parang napapagod ako. Yun, ganun. So, parang hindi mo na tayo mag-video. Pero today, mag-video tayo, guys. So, ito ang amin nabili, guys. So, for a while, I will show you. Nani katita no? Shield. Hana-chan shield katita te. Wawan. Hai, kore to. Kore wa bumili na naman ako. Marami na akong nabili, guys. Ng mga ganito. So, ito. So, pakita ko sa inyo. Mag-tutor ako next time, guys. Mga binili ko na mga organizer para sa bahay. Hakien organizer. Ito sa ating steak or buta ba. One touch push lang to, guys. One touch push. So, final, ang dami ko na po nabili, but ipapakita ko sa inyo next time. Mag-tutor tayo. So, it cost like 2,500 na bili namin ngayon. So, every time pupunta ako ng ng mga hacking shop, mga nasa 2,500 yung nabibili, yung mga nagagastos ko. But, next time, pupunta na naman ako. Siguro last na din. Dahil, parang okay na eh. Hakien shop lang, okay na eh. Kasi, ang mahal sa Nitori or kahit saan. Kaya, meron naman sa Hakien. Diba? Hindi mo naman siya
Hindi naman siya masyadong yung mumurahin talaga tingnan. Pero ang cute. Kasi puro puti. Box. Lalagyanan ng tissue, wet tissue. Or tissue ba? Ganon. Bumili ako ng brush kasi dalawa na yung brush ko dyan. Yun na naman. Tapos ito. May takip to guys. Dalawa yan. Tapos ito ay aking pang spray. Lagyan ko ng ano ito. Kasi malaki yung lagyanan ko ng alcohol. So gusto ko na maliit. Tapos coaster. Coaster guys. Ito. Mura lang siya diba? So cute na. 4 yan. Tapos yung ano plastic bag para sa basurahan sa taas. Takip. Tapos dito ko ilalagay itong plastic. So, ayan, ito sa gamit ni Hana. Para sticker lang to eh. Lagyanan ng mga ano. Yan. Dikita, misite. Ne, misite. Are. Hai. Ala, kawaii jang. Hai, mo ikai misite. Show to me. Kawaii. Kawaii sugite. Gusto niya yan. So, akin lang naman. So, bilhan mo na. So, ito ang mga sticker. Lavel sticker, guys. Yan. So, yan na po, guys. Konti na lang yung bibilhin ko next time. Konti na lang. Doon na lang sa taas. Okay. Yun na lang. Ipapakita ko sa inyo next time, guys. So, yan lang po ang aming nabili ngayon today, guys. So, thank you and see you next time, guys. Arigatai. Channel登録お願いします。お願いします。いいねボタンしてください。ありがとう。Thank you for watching and please do subscribe to us. Thank you. Bye bye. またね。